ayun nga, dahil linggo kahapon ay naglinis na ulit ako dito sa kwarto namin dahil once a week talaga ako naglilinis dito sa kwarto. Araw-araw naman ako naglilinis dito sa kwarto namin. Yun nga lang yung pinakahigaan lang namin ang nililinis ko. Tapos once a week, buong kwarto na talaga. Dito humihiga ang asawa ko sa pinaka-part na to. Kami naman ang mga anak ko dito sa pinaka-playpen. Tingnan nyo naman kung gaano kasikip dito sa kwarto namin at kailangan ko pang ilabas yung ibang gamit para makapaglinis ako ng buong kwarto. Maliit lang kasi talaga tong kwarto namin kaya napakasikip talaga. Tapos medyo madami pang gamit, kagaya na lang ng drawer, cabinet. Hindi pa nga din ako nakakapag-ayos ng mga damit na namin dahil wala pa talaga akong oras. Tapos meron pa akong batang maliit, kulang na kulang talaga ang maghapon sa akin. Sabi nga ng panganay ko, aayusin daw niya yung damit na nila dahil halo-halo na daw. Sabi ko naman, ako na, dahil kapag siya yung gumawa nun, hindi na naman niya tatapusin. At kapag ganitong naglilinis ako sa kwarto, binavacuum ko na lang dahil babalik at babalik lang ang alikabok kung wawalisin ko. Naka-face mask na nga ako dyan dahil kapag ganitong maalikabok talaga naman bahing ako ng bahing, tapos kinabukasan masama na yung pakiramdam ko. Wala nga din dyan ng mga oras na yan ng asawa ko, pero wala naman siyang trabaho. Ginagawan niya kasi ako ng sampayan dito sa kwarto namin. Meron akong sampayan dito sa kwarto, kaya lang isa nga to sa mga nagpapasikip dito. Kaya itatabi ko na nga lang muna itong sampayan ko at sa susunod magagamit ko pa din naman yan. At ayan nga, nung inisod ko tong drawer ng anak ko, may nakita akong alupihan. Ako, isa pa naman yun sa kinakatakutan ko. Dahil isang beses may nakapasok na din dito sa kwarto, tapos kinagat ako nung buntis ako sa pangalawa kong anak. Maliit lang siya pero ang sakit niya mga gat. Okay lang sana kung ako yung makagat, baka mamaya mga anak ko yung makagat o kaya yung bunso ko. Yung bunso ko pa naman hindi pa nakakapagsabi. Tapos binago ko na nga din ang pwesto ng higaan namin at ayun, lumuag-luag na dito sa kwarto. Naku, nagtitiis ako ng masikip, meron pa palang iluluwag tong kwarto namin. Tapos maya-maya lang, ito nga't dumating na tong asawa ko, dala-dala yung ginawa niyang sampayan. Dito ko kasi inihahanger yung mga uniform ng mga anak ko, pati na din yung pang-alis namin para basta na lang kukunin. At ayan nga't mas umaliwalas na dito sa kwarto, mas lumuwag na talaga. Kaya mas makakakilos na ako ng maayos kahit na araw-araw ako maglinis ng buong kwarto ay okay lang. Yung isa ko naman sampayan, ni-reassemble na muna ng asawa ko at ipinatago na muna niya sa akin. Ginagamit ko din kasi yan minsan sa labas kapag nagsasampay ako ng damit, kaya lang pampasikip din talaga, kaya itinago ko na lang muna. At basta maglinis ako sa kwarto, syempre makalat din dito sa sala, kaya naglinis na din ako pagkatapos ko maglinis sa kwarto. Tapos yung mga tiklupin ko, pinatiklop ko na sa panganay ko. Tinulungan na nila ako dito sa bahay pero pagod na pagod pa din talaga ako, lalo na siguro kung hindi nila ako tinulungan. Yung panganay ko na nga din ang pinaghugas ko ng mga pinggan dahil grabe, pagod na talaga ako ng mga oras na yan. At ang sama na din talaga ng pakilasa ko dyan dahil kapag maglilinis talaga ako tapos sobrang alikabok, sumasama talaga yung pakiramdam ko. Tapos tingnan nyo naman kung gaano kadumi tong vacuum namin. Hindi lang naman yan isang beses na gamit, hindi ko kasi yan nalinisan nung huli kong ginamit. Buti na nga lang kahit ganito na siya kadumi, ang lakas pa din niya humigo. Tapos yung alopihan na nakita ko sa kwarto, vinacuum ko at ayan, lumabas na. Tapos eto nga, tinugasan ko na tong vacuum ko. Buti na nga lang pwedeng labhan itong kanyang pinaka-filter, pati na din itong kanyang pinaka-bucket. Ang tagal na sa akin itong vacuum ko. Siguro 2 taon na to sa akin pero ang ganda niya pa rin talagang gamitin. Tapos kaninang madaling araw pagising ko, ang sama talaga ng pakiramdam ko. Dahil pagkatapos ko maglinis, naglaba pa ako at inabot na nga ako ng gabi.